Inutos ang Land Transportation Office o LTO sa mga opisyal sa regional, distrito at sa mga department heads ng ahensya na paigtingin ang mga pagpaparehistro ng mga sasakyan. Base kasi sa pag-aaral, 60% ng mga sasakyan sa bansa hindi pa rehistrado. Sinabi ni Aileen Peteros, LTO Chief ng San Carlos, Pangasinan, na nagsagawa na sila ng information dissemination sa barangay level kaugnay sa pagpaparehistro ng sasakyan. Lahat kami na mga empleyado ng LTO, kailangan naming ilapit yung panawagan sa mga tao. So, kung mapapansin nyo, kumukontak kami ng mga barangay, pumupunta kami sa mga meeting ng liga, nakikipag-usap kami, nagsiset up ng meeting sa level ng barangay para i-encourage yung mga tao na magparehistro ng sasakyan. Sinabi ni Peteros na malaking kawalan nito sa gobyerno dahil ang pondo na dapat sa mga proyekto kagaya ng pagpapagawa ng kalsada ay hindi natutugunan. Dagdag ni Peteros dahil silang ipabatid sa publiko na hindi pagrerehistro ng sasakyan ay paglabag sa batas trapiko at may kaakibat itong malaking multa na hindi bababa sa 12,000. Anya, persuasive level ang ginagawa nilang paghihikayat sa mga motorista at sa kanilang polisiya na no registration, no travel na sino mang lalabag ay haharap sa multa. Ang laki ng bayarin kung hindi nakarehistro na ang sasakyan. So kahit isang araw lang o isang buwan ang naantala sa pagpaparehistro ng sasakyan, pumapatak na 10,000 na kaagad yan. Tapos may accessory penalty na reckless driving na 2,000. So magiging 12,000 ang violation mo. So 'di ba parang sayang kung ikaw ay hawak mo lang ay motor, wala ka namang mauubos na 1,000 sa pagpaparehistro ng sasakyan. Samantala, pinakilala ng LTO ang alternatibong paraan ng pagbitbit ng driver's license na hindi na kailangan ng pisikal na pagpapakita ng ID dahil maaari na itong ma-access sa digital. Ayon kay Peteros, sa pamamagitan ng LTO portal, ma-access na sa pamamagitan ng cellphone kung saan dito ipakikita ng isang motorista ang detalye ng kanyang lisensya sakaling hingin ito ng isang traffic enforcer. Ang pwede nang ipakita is yung doon, yung sa LTO portal, makikita, mabubuksan po yan sa cellphone lang, basta meron kang data, meron kang client ID, at yung password na ibibigay din naman sa'yo, ikaw din yung gagawa ng sarili mong password. Doon mabubuksan ang iyong digital license na doon lahat ng detalye na kailangang na tinitignan ng mga law enforcers and it is considered as valid. Wala pong paglabag kung ang ipapakita mo ay yung digital license mo. Madali lamang gumawa ng sariling account sa LTO portal ayon kay LTO San Carlos Chief Aileen Peteros. Gaya lamang ito sa paggawa ng Gmail or Facebook account. Inihingi dito ang detalye ng pagkakakilanlan at numero ng driver's license. Ang LTO portal ay maaring ma-access sa official website ng LTO o sa portal lto.gov.ph. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, J. Miguel Mendoza, SMNI News, North Luzon.